Hello mga people, mga human being tips and tricks na karon! Ang buhok ni ma'am, nakita ninyo to sa video na kailan to na-riban, medyo ang damage ang buhok ni ma'am, medyo black. Ngayon, ito na ang buhok ni ma'am, may kulay na, di ba? Kita ninyo? Pero noon nang nag-riban ako, medyo damage to dito sa dulo. Ngayon, hindi na. Maganda na ang buhok ni ma'am. Kita ninyo na may color na. At saka ito, follow up. Palagi na follow up si ma'am ng kulay ng buhok. Every 3 weeks nila. Lalo na pag marami yung mga white hair. Ganun talaga ang gawin sa buhok. Hindi pwedeng hindi ka mag-follow up, magkulay kasi halata na yung mga puti. Ito talaga ang mga human being. Dapat maganda tayo. Bago mag-routing ang buhok ni ma'am, bago tamay yung mag-apply ng kulay, banlawan muna. Ganito ang gawin, oh. Banlawan para mawala yung mga parang alikabok sa buhok, para hindi siya masira pag maglagay ka ng mga anumang gusto mo ilagay sa buhok, para at least safe siya. Na makita ninyo no, mga puti ni ma'am, dami talaga mga puti, lalo na pag may edad na tayo, mga 40s to 50s, ganito talaga ang tao, may mga puti. Katulad ko, marami din ako mga puti. Pag magkulay ng buhok, lalo na pag covering white hair, palaging naglagay ng mga color every 3 weeks, lagyan ng my pores para hindi masira ang buhok, para protection. Pagkatapos, haluin ng maayos para mag-melt ang lahat ng mga kulay na nilagay mo dito. Ganito, para ma-mix todo, ayuhon jud, i-mix ng maigi para ma-melt siya. Katulad dito, tingnan ninyo, parang wala na, naghalo na ang balat sa tinalupaan. Ito ang buhok ni ma'am. Makita naman siguro ninyo parang nag-wave na, no? Nagplano naman si ma'am ang routine niya kasi may tubo na. Hindi yan masira kahit 2 buwan ka magpa-riban. Hindi yan masira basta doon lang sa mga routine mo i-riban. Ngayon, ang ginawa ko, naglagay ako ng protection sa buhok. Ito si Porosity Balancer para hindi masira yung mga buhok, lalo na pag palaging nagkulay. Palagi tayong nagkulay ng mga human being, mga moms, mga sir. Ganito talaga ang buhok, di ba? Dapat alagaan. Pag hindi mo alagaan, lalo na pag white hair ka, mahalata naman yan, di ba? So alagaan talaga ang ating crowning glory na buhok. Kailangan yan sa tao. Lalo na pag nandito pa ang bading, kasi hindi lahat naman ng hairstylist alam nila kung paano mag-covering white hair. Ang hirap kasi mag-cover ng white hair. Lalo na pag ganito ikaw, naka-highlight si ma'am, nagplan ang buhok, paano nilalagyan ang mga kulay yan. Pag hindi mo alam, wala yan ang highlights, di ba? Ganito pa rin, oh, di ba nakita ninyo, no? Lalo na nagkulay ng buhok, kailangan mo talaga hindi yan masira kasi pag hindi ka mag-treatment, ang treatment is purpose ana niya para walang hair fall, hindi mag-dry, palagi kang nagkulay ng buhok. So dapat i-treatment para maano siya, para malambot din, katulad sa buhok ni ma'am, di ba noon? Nakita naman siguro ninyo to sa video nga ang buhok ni ma'am, may itim siya dito sa dulo at saka medyo nag-brittle yan noon. Pagkatapos kung niriba ng straight therapy, ito na, di ba? Malambot. Lalo na si Bonacure. Pag hindi ka mag-Bonacure, wala talaga. Ito na ang kulay ni ma'am. Kanina, di ba, nag-cover ko ng white hair. Ito na yun. O tingnan ninyo, di ba? Wala na yung mga puti. Hindi na. Wala na talaga ang mga puti, mga white hair ni ma'am. Ayan. Dito, banda, kasi marami dito mga white hair at dito.
sarap. Ganito talaga ang mga white hair. Doon sila nakatira. May kasarili silang mga bahay yung mga white hair. Maganda na ang buhok ni ma'am. Kinulayan. Pagkatapos nilagyan ko ng bonacure. Always bonacure si ma'am. Palagi siya na bonacure every 3 weeks din para hindi masira ang kanyang buhok. O, di ba nakita ninyo to na may video si ma'am nga medyo ang buhok ni ma'am dark pa, black pa ang buhok ni ma'am. Ganito na talaga ang buhok ni ma'am. Pero ngayon, tapos ko nang nariban, mga almost 2 months ang buhok ni ma'am. 2 months pa to, pero ayan na ang resulta. And thank you for watching. Bye-bye!